Ah, aga ba ni? Ah, sugaway. Ini bala, ini bala. Ikaw ito, suko. Sabi ko kayo nagdugod sa semana eh. Dugod yan. Sampo po nung mula sa pusampo eh. Kailan nakadaw ka sa pusampo no? Bebe. Kadagana ba na ko eh? Hindi ka kapata na. Kusin buwa. Dahan. Kusin buwa. Gusto ka. Long ko bilay. Mo na yung grana sa sampo. Ang dugi kimawag tang buwa ba no? Buwa kayo? Wala na. Nag-iwan. Sabi na upang tayo ng kanin mo nindog na sampo. Ano ka na? Humat ka? Gusto ka buwa agad. Basta ka lang. Matay gusto ka gino. Gabin kan yung sampo na kaya. Pero maglugod na nila. Hindi yung sampo ka eh. Kaya pala ni Pud. Gabi kaya ko nagbukas mo. Buwa kayo sampo ka eh. Buwa ya? Oo. Buwa. Matay. Kasama ni Ma akong ban eh. Na murag-murag. Ala eh. Murag-murag na gining. Kuan ba't gining na? Ito naon sa... Oh! Wala asa makarepalitan nga shampoo eh. Ba't siya may buwa magining shampoo ha? Wala. Oh. Ha? Hindi na ano. Wala. Ha? Hanat. Hindi na. Buwan kayo. Awa, kapitan na mahurot itong kora to bro. Ah. Dami na buwan ako. Paano ka shampoo eh? Ah, aga ba ni? Ah, nabuang naman ni eh. Tubig eh. Oh. Uy. Di waduh na ikaw buanga mo ba? Ano yung mga buanga mo ha? Balik ka mo ron. Ate, sila nila po ano eh. Balik mo ang mga buanga mo. Bawang marikom diri.